Tatlong bagay na natutunan ko habang dumadaan sa madilim at maputik na daan. Una, hindi lahat ng daan komportable. May mga parte ng buhay na madulas, mahirap at nakakatakot, pero hindi ibig sabihin mali na yung tinatahak mo. Pangalawa, hindi mo kailangang bilisan. Sa ganitong daan, mas importante ang dahan-dahan kasi minsan ang pagbagal ang nagliligtas sa'yo. Pangatlo, kahit madilim, may liwanag na gagabay sa'yo. Hindi man malinaw ang buong daan, basta may ilaw ka, nakakausad ka pa rin. Kung nasa madilim at mahirap kang season ngayon, tuloy ka lang. Kasama mo si Lord sa bawat liko ng daan.